Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Yan's Secret File. Si Yan na isang tomboy na in love sa kapwa niya tomboy pero hindi naman siya napahalagahan. Binaliwala lamang siya, binrake siya, tapos nagmakaawa siya, nagbalikan sila, tapos hanggang sa napagod siya. Ayun. Ayaw na raw niya, pero sabi niya doon sa last part ng secret file niya, mahal na mahal kita sobra. Wala akong ibang nakikita sa future ko kundi ikaw lang. Hanggang sa huli ikaw lang ang taong mamahalin ko. Ano yun? Diba? Pagkatapos mong sabihin na ayaw mo na, tapos yun yung sasabihin mo sa dulo. Napaka-contradicting. Isa tong malupit na example ng mga marurupok. Yung tipong kaibigan mo na sinabi na sa'yo na hindi ko na siya babalikan, tas nag-inuman pa kayo, bugumasos pa kayo ng pamulutan ninyo. O ilang oras kayo nagtawagan sa cellphone, mga 5 oras. Oo, hindi na babalikan. Tapos biglang nag-message lang na I miss you. Yung ex, biglang boom, nalaman mo kinabukasan na kapagbalikan na. Ang lupit ng ganyang move. Kalerky. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Gilbert Rami. Hi DJ Rocky, nakakaloka naman ang ating secret file sender. Sana ay magising na siya, mahimasmasa na siya sa kaniyang mga naiisip at nararamdaman. Hindi niya deserve na mapabayaan. Dahil kapag ganun ang nangyari, mas mapapabayaan niya ang kanyang pag-aaral. True! Bakit hindi mo na kasi mag-aral muna? Bago ang kaharutan o kalandian. Kayo talaga, inuuna pa muna ang kakatihan. Shout out daw, by the way, kay Gilbert na may cancer. AA Aluminum Ricky Samson. Ayan, maraming salamat po. Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho, tama lang yung ginawa mo sender, yan kasi ang tinatawag na give and take relationship. Yung tipong ibinigay mo na ang lahat pero hindi pa rin sapat. Yung pinatawad mo siya pero uulitin niya. Yung mamahalin mo siya pero lolokohin ka niya. At higit sa lahat, give ka ng give siya, take ng take. Hindi siya taken for granted sa'yo, kaya tama lang ang ginawa mo. That's all po. True! Bakit talaga kayo pumapayag sa gano'n na kayo lang yung give ng give tapos siya take ng take? Ano ka? Bangko ka ba? Ultimo bangko, nagkakaroon ng interes yan. Oh. Anyway. Hi kay Bernard Laurehas. Oy, ang haba ng sinabi ni Bernard Laurehas. Pwede ba ihanap mo na lang din ako ng jowa? Dahil gusto ko nang meron akong kasama sa buhay ko. Para sa ating kabisyo na si Yan. Kay Ronel Aguido ka na lang. Siya na ang magmamahal sa'yo. Aalagaan ka niyan, mamahalin ka niyan. Ay, taray, may pagrereto pang nagaganap ngayon. Congratulations daw sa Mandanao, Mate City, and to the winners and all the teams who participated in this year's Power Dance competition. Maraming salamat, Bernard Laurehas. Ay din kay Chris Mendoza na ang sabi para kay Yan, nagmahal siya ng maling tao. Eto pa sabi ni Darwin Russell, ang sorry, hindi infinite yan. Kapag naabuso na sa paulit-ulit na kasalanang ginawa ng isang tao, umaabot na sa breaking point na magsasawa sa pagpapatawad yan. Yan, good for you na itinigil mo na ang palagiang pagluloko sa iyo ng boyfriend mo. Torture na sa puso mo. Torture pa sa isip mo. It's time for you to have a peace of mind.
Yan po ay galing kay Darwin Russell. Hello din kay Echo Kunanan. Lahat ng tao na papagod, cheer up sa'yo. Yan, malalampasan mo yan. Maghihilom ang sakit. At sa future mo, sana makakita ka ng taong magmamahal sa'yo ng higit. At totoo, cheer up. Shoutout po sa amin din. Sir na sina Sir Allen at girlfriend kong si Rona Bernardo. Maraming salamat. And congrats DJ Rocky sa nakuha mong award from Echo Kunanan. Uy, maraming salamat. Ito pa sabi ni Gab Villeta. Go. Pa-shoutout ako DJ Rocky. Pa-shoutout ako DJ Rocky. Oh, ayan na. Sinoutout na kita. Ang dami ha. Ang dami ng gusto mo ha. Okay, sabi dito, congrats idol, ganda na award-winning pa, sarap mong makadate this weekend. Uy, grabe naman kayo sa akin, gusto nyo talaga akong in-date. Okay, magkano lagay? Charot! Uy, darot! Anyway, ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Sa totoo lang, isa lang yung gusto kong sabihin talaga sa sender natin eh. Baka pwedeng mag-aral ka muna. Bago mo atupagin yung pagjojowa-jowa ng ganyan. Although wala namang masama kasi sa pagjojowa, pero kapag nababaliw ka na sa pagjojowa mo, parang ang hirap nun. Yung parang feeling mo end of the world na kapag wala siya sa buhay mo, yung ganon. Pero sabi nga nung sender natin, ayaw na niya, napagod na siya, tapos at the end of the secret file, sabi niya mahal niya pa, di ba? Parang ang weird. Sana alam mo talaga kung ano yung gusto mong gawin in life, kung ano talagang desisyon mo. Pero na-realize ko rin naman na kapag bata ka pa, magulo talaga yung isip mo eh. Kumbaga madali kang maapektuhan sa sasabihin sa'yo ng ibang tao, madali kang mauto, ganun. Yung tipong sasabihan ka ng I love you, diba? Illy, ganun, I love you, yun yung akala mong meaning, pero yung totoo nun, ang ginagawa lang sa'yo, inuuto lang you. Diba? Illy means I love you, pero sa mga taong hindi seryoso, inuuto lang you. So, ayun. Madali kang maapektuhan pag bata ka pa. So, I hope etong phase na to ng buhay mo ay aralin mo lahat ng lesson. Kumbaga, gamitin mong karunungan or lessons in life, lahat ng mga matututunan mo ngayon, lahat ng mga experiences mo ngayon, para pag dumating yung araw na talagang, alam mo yun, lalaban ka ulit sa pakikipagrelasyon, o, diba, may matututunan ka. Kasi, hindi ko talaga magets din eh. Sorry po dun sa mga nagkakilala through social media. Tapos matagal sila bago nagkita. Tapos mahal na mahal nila yung isa't isa. Sorry po, hindi ko po kasi alam yung ganong feeling na parang sa social media kayo nag-usap. Tapos biglang mahal na mahal nyo na yung isa't isa. Tapos tumagal ng taon. Parang hindi ko po kaya. Parang feeling ko nakikipag-jowa ako sa AI. Or artificial intelligence. Kasi iba pa rin yung nakikita mo, nahawakan mo. Yung alam mong consistent sa'yo. Consistent na iparamdam sa iyo na mahal ka. Iba pa rin yung ganun eh. Hindi yung dinaan-daan ka lang sa teknolohiya na I love you, I miss you, kumain ka na ba? Parang yung pakikipag-usap sa social media na talking stage. Oo, pwedeng magkaroon ka ng interes sa isang tao and ibalik niya sa iyo yun. Pero parang hindi enough yun para makilala niyo yung isa't isa. Kasi sometimes you fall in love with the idea of the person but not the reality of the person. So kapag nagkita na kayo in person, parang ito ba yung minamahal ko? Actually, hindi mo nga tatanungin ng ganun eh. Kasi in love ka pa rin sa kanya with the idea of that person. Na kahit binabaliwala ka na, kahit di ka na napoprotektahan, kahit hindi ka na pinapahalagahan, kahit hindi ka na talaga minamahal, kahit wala man lang effort papunta sa iyo, kumbaga sa 10 hakbang mo papunta sa kanya, hindi siya nagbigay ng kahit isa. Ganon. Wala. Ang sad, no?
na may nafo-fall sa ganyan. It's a trap, it's a prank, it's a budol. Na dinaan ka lang sa teknolohiya pero wala talagang effort. Ikaw pa nga yung pumunta sa kanya sa probinsya nila 12 oras yung binyahe mo tapos sabihin mo mahal na mahal ka nito. Rule of thumb, choose who chooses you. Pero syempre, take note lang wag mo namang piliin yung pinipili kang utuin, okay? Magkaiba yun. Piliin mo yung pinipiling mahalin ka rin. Yan. Yung tunay na minamahal ka. Hindi yung piliin mo yung pinipiling utuin ka, okay? Paikutin ka. Hindi. Okay? Tsaka wag matigas yung ulo. Gamitin mo itong oras na ito para matuto sa eskwelahan, maging mabuting anak sa iyong mga magulang, pwedeng maging inspirasyon ang mga crush mo kinakikiligan sa eskwelahan. Pwede kang hindi mabore through activities. Pwedeng piliin mo na mag-jogging, ano pa ba pwedeng gawin? Mag-badminton ka. Piliin mong gawin yung piliin mo ang Pilipinas. Ang daming pwedeng gawin para hindi ka maboring. Ang dami. Kailangan mo lang pumili ng siyama. Alright? So sana may matutunan ka dito sa episode na to ng buhay mo. Alright? So, sa mga kabisya po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!